Um, 12 na ang flowers natin. Dagdagan mo uli 15. ng tatlo. 15. 1, Ang 15 flowers, ilan idadagdag mo? Dinagdagan uli natin tatlo kasi kailangan natin eh. ano yan? Ano? 15? Ano yan? 15? Ano pa? Tapos 3. 15, 16, 17, 18. 18 ang susunod. 1 saka 8, 18. 18 na flowers, dagdagan mo uli. 21 flowers, dagdagan mo tatlo. 21. Bibilangin mo lang to. 22, 23, 24. 24 na flowers, dagdagan mo pa ng tatlo. 25, 86, 87. 27. 27 flowers. Sige, dagdagan mo ng tatlo. 28, 29, 30. 30 na. Ano sumunod? 31, 32, 33. Bali, ito yung 30 lalagay natin dito. Liliitan lang natin, ha? Para ito, para dito, magiging 33 dito. Kokopyahin mo na lang to. Halimbawa, yun yung 30, no? Oo. Liliitan mo to, magiging 33. Kokopyahin mo to, 36, 39. Auto. Kokopyahin mo lang yun, ha? Latan. Hindi, 39. Dagdagan mo ng tatlo. 30. Dagdagan mo ng tatlo. 39, bibilangin mo lang to, 39, 40, 41, 42. 42, dagdagan mo ng tatlo, 42, 43, 44, 45. 45, 46, 48. 47, 48, tama. Ano pa? 49. 50, 51, alis dyan. Mapapansin mo na bumababa lang to, itong 1 bumaba dito, 8 bumaba dito. 2, 53, 54. Tama, 54. 55, 56, 57. 57. Ano susunod? 58, 59. 60. Tapos ito kokopyahin mo na lang. Kokopyahin mo itong 3 ha. Yung nandito ha. 66. Ano sunod? 69. 9. Tapos ano sunod? 69, 70, 71, 72. 72. Ano sumunod? 70. Ibaba mo to. Ibaba mo yung 5. 70. 5. Tapos 7. Ibaba tong 8. 78. Hindi. 78. Sumunod 78, 79, 80. Ano sumunod? 81. 1. Bilang pa. Ano sumunod sa 81? 82, 83, 84. 84. Ano pa? 85, 86, 87. Ano pa? 88, 89. 90. 90. 9 saka 0 yan. Ngayon ito, dito ibababa mo lang yung 3. Ano na to? Pag binaba mo yung 3, anong tawag dyan? 93. 96. 97. 99. 100. Hindi. Tatlo dadagdag mo dito sa 99 eh. Bilangin mo to. 99, 100. 100. 102. O di 102. Ano sumunod sa 102? 103, 104, 105. Kokopyahin mo na itong 106, 107, 108. 8. Ano sumunod? 109, 110, 111. 11. 112. 12. 113, 114. 114. Ano pa? 115, 116, 117. 8. Ano pa? 118, 18. 119, 120. Papagod na. Yan. Anong natutunan mo dito sa ating lesson? Okay. Naman. Yung dagdag ng tatlo.
Sa bawat number, dagdag tayo ng dagdag ng 3, di ba? Opo. Ano natutunan mo? Sa bawat number po, Number po. dagdag ng dagdag Dagdag ng dagdag. ng 3 Tatlo. flower. Flower.